So, pag-uusapan natin yung change mind. No, ibig sabihin, yung complain or other words, yung complainan, nagbago ang isip. Gusto nang withdrawin yung kaso. Gusto nang iurong yung demanda. So, nag-change mind. Ang bilis lang mag-change mind, no? So, ngayon, ganito ang mga pwedeng gawin. So, klaro to ha. Unang-una, kapag ang affidavit of complaint nasa prosecutor na and okay, alam, alam nyo naman yung prosecutor, di ba? Malapit na yun sa, sa korte. Sa or korte. Usually, ang mga fiscal ay nagre-required ng Affidavit of Desistan. In Tagalog, ang Affidavit of Desistan ay pagwi-withdraw ng kaso. Yun ah. Pagwi-withdraw ng kaso. Ito kung papayag ang Piskal na withdrawin ang kaso. So, Tanong ba? Eh, follow up question agad, no? Agad-agad bang makakalaya ang responding kapag ito ay nakakulong? Kapag gumawa na ng affidavit of desistance. So, hindi agad yan, kapatid. Mayroon pa yan proseso. Kung ikaw naman ay anak ng Diyos, at special ka kay judge, bibigyan ka ng special treatment, o unahin yung sa request pwede naman yon the same day or kinabukasan pwede nang makalabas ang suspect kung ito ay nakakulong or pwede nang madismiss agad ang kaso kung ito ay nakabil naman pero hindi sa tunay na buhay madalang mangyari yan. Okay? Kaya nga pala, kung gusto nyo ng asistan, ako yung online criminologist, open po tayo tuwing alas 9 ng umaga hanggang alas 11 para sa inyong video call. Magpa-appointment lamang ang gustong magpa-assist at priority natin ang siyempre ang nagsusuport lalong-lalo na yung naka-join sa ating YouTube membership at nagbibigay sender stars. Right, no? So ngayon, gusto nang withdrawin, change mind. Okay. Nire-required ang complainant maggawa ng affidavit of Disistan Abay, ang hirap naman noon. Ay, syempre, affidavit of Disistan yan eh. Para hindi kayo mahirapan ay magbayad kayo ng abogado. Punta kayo ng law firm, magpagawa kayo doon. di ba? o magkano naman bayad? Abi iwang ko, depende sa singilin sa inyo. I think minimal lang 'yan kasi nakabox naman niya, kokopyahin lang ng mga abogado ang detalye niyan at sa kapipirmahan. Or, maaari nga hindi pirmahan eh. Kayo lang maggagawa -gag lang bepirma niyan. O, 'yun. At pag nakagawa na ng affidavit of the sister, no, ano pa? ito pumunta doon kay piskal na may hawak sa kaso or kay, prosecutor o anong gagawin doon ay siyempre hingiin nyo yung final approval niya okay o ano ang requirements to pagpunta siyempre yung affidavit of desistance siguro magdala ka ng ID sa katunayan na ikaw yung nagpa ng kaso at ikaw yung nagwi-withdraw. Identification ba? Okay, tapos kapag na-approve na, o maaaring ipanotaryo yan, usually, iwas puso yan sila, hindi yan sila nagdo Sa labas nyo yan, ipapanotaryo. O magkano daw bayad ng notaryo? Ba, itanong nyo lang sa katabi nyo. Depende yan sa nagdo-notaryo. Sa panahon ngayon, more or less, 500 pesos to 1, o, oh, ayun. Kapag okay na kay piskal, kay e, prosecutor. O, pag sinabing inotaryo, inotaryo nyo. Pag sinabing hindi na kailangan, o hindi na kailangan, eh, usually, bibigyan ng isang, kukuha ng isang kopya yan, copy niya. Tapos, yung other copy, ipapasa nyo sa branch ng korte kung saan naghihiring. O, kay sa prosecutor. Okay? O, pagkatapos nun, no? laya na ba ang responding kapag nakakulong? Sasabi ko lang kaninang kulit eh. Antayin yung uh, case dismissal and release order kung ikaw kung, nakakulong ang respondent. O, kasi yan naman ang hahanapin ng custodian. Release order. Okay? Kahit sabihin doon nyo na, na po ang kaso, nagpasa na kami ng affidavit, na, nagkaayos na kami. Pakawalan nyo na, hindi ipakakawalan ng pulis kung walang release order. Kasi ayan naman yung paghahawakan nilang dokumento para hindi sa sumabit. Okay? O ano pa tanong? Wala na. Uh, wait na lang ha. Yun ang dalawa. Yan ang proseso kapag nag-change mind wala nang tanong-tanong nga, i-comment na lang, tanong -tanong, -comment yun lang sa, sa ano, sa comment section kung may others pa. At para sa mga masilang bahagi ng katanungan nyo, it's maging private. So mag PM lamang sa ating messenger. Police ko and get your appointment. Magkano daw bayad? Sa milyon kung gusto mo. Tatanggapin 'yon ng aking bank account or Gcash ko 500 lang. Hindi cash Okay, maraming salamat. Thank you for watching.